susubukan nyo pa rin kahit pinagtutulakan na kayo. Subukan nyo lang. Magsagad na kayo, saka na lang. Ala ng intro. So yating kong putang. Makapal ba kanuret ang taong alida naman inimbita. Mamangan la. Para ka ako mas makapal na ret ang taong memutang. Tapos, eda nakakilala. So minsan noktay na yung signal kaya kami. Pero yung chismis ng kasikan. Oh, nano. Balayo galang alayang pantin eh. Kayo talaga pangalibiyo. Magbayo na kayo. Pag ang lalaki hindi babaero, ibig sabihin nun, ako yun. Mga kasoy. So, di nantalang tips rin babaeng burida dahil na bulaklak yung February 14. Ha? So, yung gawan nyo, magpakamati ako February 13, bagi na bukasan, marakal kayo bulaklak. Sigurado pati mayor, mamieya. Soy, yun naman kailangan seryosoan din post ko. Pwede naman, ako na seryosoan nyo. Yo, istunda kalmarites. Sigurado, kada galo mo, ating you. Inggawan tamo kaya, na kaya gagalo. Puro talong ay, the best ang talong ay. Puro talong ay, puro talong ay. Alam mo,
lahat ng tao talaga pwede kang saktan, kahit na sino. Ang mahalaga lang doon, pumili ka ng isang taong mahal mo na kahit saktan ka, okay lang.